Tila may aasahang pagbaba sa presyo ng langis ang mga tsuper ngayong linggo. Ayon sa industry sources, aabot sa 2 pesos kada litro ang magiging rollback sa gasolina. Pero badyos naman sa mga kumukonsumo ng diesel at kerosene dahil inaasahang lolobo pa ang presyo niyan ngayong linggo. Sa 4 na linggong mega oil price hike, halos wala na umanong naiuuwi para sa kanilang mga pamilya ang mga nakausap naming tsuper. Ayon kay Hernani Manuel, isang PUV driver sa Naga City, matindi na ang kanilang pagtitipid dahil sa kakulangan ng kita. Aniya halos lahat ng kinikita ay napupunta na lamang sa pagpapakarga ng langis. Hindi na rin umano sila makapaghanda o makapagdiwang para sa graduation ng kanyang anak dahil sa kakulangan ng pera. Grabe na talaga ang mingon niya, sakripisyo mingon niyan. Tapos maaro ka rin niya, may mga graduating kami, may mga mga akime. Ning pero nasasakitan man kaming maray. Mayo na kami may dami pang akime kung anong paganda mana. Pakatapos ang graduation mayo. Okay na. Araw na lang siya kayan. Ewan, sundin na lang, bawi na lang. Dipisil sa mong maray, imbis na magiging dilensyami na nakapunta pa sa gasolinahan, mas nagbaba ang dilensyami ko niyan. Pigbabarang-abangan na lang baga, para budget. Kung ano lang siya dapat talaga, iyo lang. Pag manang mahalos masobra. Dagdag pa niya, hindi rin sila basta makapagtaas ng pamasahe dahil umaasa pa sila sa anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Samantala sa kabila ng mga balita tungkol sa posibleng rollback sa presyo ng langis, hindi maiwasang madismaya ng ilang tsuper sa karampot na bawas presyo. Mababa piso lang, sa rukya ng Karibay, Gis. Dahil kami kumpinti dahil kasi naman binababa. Piso, 2. Useless man lang. Giit ng mga PUV driver, hindi agad pagtaas ng pamasahe ang kanilang hiling dahil batid nilang apektado rin ang mga pasahero sa pagtaas ng mga bilihin. Ang kanilang panawagan ay pagbaba ng presyo ng langis at pagiging matatag ng supply nito sa pangdaigdigang merkado. Kabilang ng paghupa ng tensyon sa Middle East na nakakaapekto sa presyo ng oil products. Ang gusto kong mangyari, sana mapundo ng gira para makabalik na sa normal ang pagbuhay. Regine Boy, CSN.